So, mo pa nga oras mga kasangkayan, dahil kasi kung samar niya na. So, di rin ma-drawing, ito natin na postura. Tatong nawong, pero kung natin pa man, ito natin nga pagka maging malipayon lagi hapon, minsan ko na ito natin na sering kinaagihan, matagal bilaw nga ito na kinabuhi. So, mga kasangkayan, nag-aim akong video, yan na, mga oras. May unong kining pagkakasitwasyon ito na maharlikahay, no? Dinito naton second district of Samar ini nga grabe ito na sitwasyon ito na pagtaga tapo-tapo. So manyani actually solusyonan na gali ni ano himuan in pamaagi ito na Department of Works and Highways o DPWH ito na second district of Samar, pero mga sangkayan grabe luwat itong naging resulta matong manggod itong materials na hiragin pambutang. So kung direct nagsasayop ini-infap ka na hiragin butang idahan na panahon na grabe itong lubak. So panera alternative nga ginhimo ingin tambunan ni Rahinapga, no? So yan na mga sangkayan ito na inanabo kay pag mauran nga ni sayod man kita isang kamuya na managkikita mga sangkayan, no? Isan ikaw na natrabaho sa DPWH, no? Labi na ito na highway maintenance. Sila pa man yan ano na nasa yung hira na ayaw ko na among pagreklamo dito sa opisina mismo. Ako naman side mga kasangkayan kaya kailangan pa namon nga mga mulupyo ang Samar pag tumadto pa sa opisina ng DPWH na pagreklamo, no? Sabihin pagsiring na so ganitong sitwasyon. So kamo mismo para mga sitwasyon kamo nga na nagtatrabaho para diri ka mo makasiring ito yung mga mayor nga sir, ma'am, grabe ito na kabutangit sitwasyon dito sa tamang area na din naka-assign amon din tatrabahuan ini nga pagtaga-highway kay grabe itong lubak, grabe itong tapo-tapo kay bisan man nga ni kami kung nag-grass cutter kami haligid-ligid kung nag-ano kami tamang din tatrabaho din itong national highway grabe itong tapo-tapo na mga eksperyensyahan. So kayo mga kasangkayan at itong mga kabutuan natin kasangkayan na may ada hika, may ada mga asma lagi daw mapagdodoroy maduroy ko, no? Ini nga tapo-tapo nga na-eksperyensyahan. Although ini nga area ini nga rin di din maharlikahay pinito na bungko kanyabong Samar ka ng mga sakay. So hindi ka din screen pa nakay na pag-post ngayon kay babaga kita hitong mga kabataan at sayot man yan itong taga-DPWH nga sumalit yung sitwasyon itong kalsada, no? Na kung mauran grabe itong labog hanggang tambo ni Rahinapga nang kung maadlaw naman grabe luwat itong tapo-tapo mga sangkayan. So mapakain pa ba kami nga mga Samarno, mapakain pa ba kami ng mga mulok na sulat itong sitwasyon na amo na eksperyensyahan para sa payan nga itong mga mayores itong DPWH kaya na mga opisina, no? Punta maramang kamong sitwasyon kaya ba't ka mo pagpagkabuta-buta kaya ba't ka mo pagpagkabungol-bungol ito na itatabo. So sarang pamangyani ano yung moto ba ito niyo na nasa rin nga DPWH in action, DPWH curse, no? So yan actually may mga action na yung ginihimo at ipipili namon ay na niyo curse ano yung sinasaring pag-aruga, no? Nandito na katauhan, no? Kaya kumbaga ang isiservisyohan mang gulit na pagkakasada na katauhan, no? Masisirik mo itong curse kung karabi itong ma-expression nga tapo-tapo hindi rin ito curse, hindi rin ito pag-arugan konti
peligro, dako nga peligro nga dito na mga mulot tungod manggod nga baga-baga tinato kita kalisya ko ito na diri disyerto ito na ibang bansa na grabe itong tapo-tapo. Kanina man nga nakadapit sunod at tindahan may duha nga bus na ng aga magpaspas no? Paspas basta grabe ang tapo-tapo masumulod na nakagawasod na nakasangkayan kay kada pa rin may sakit la po mga asma o hika bangin na po pa rin katakihon kulosan so ang magalit ng hangyo itong mga katauhan no? Yan na ang akong panawagan pulling the attention by DPWH Second District of Samar or man ngani kung mapupwede mahimo sagdun or makag-advise ito na DPWH Region 8 kasumpay ni nga sitwasyon nga sitwasyon din ito na Maril Highway din ito probinsya ng Samar mayroon hini nga pag taga-tapo-tapo nga na pagtaga-bugpo no? So, isa man yan ang taga-region nga napakadiha sa probinsya itong Samar makita mo kamo itong sitwasyon mga ma'am, mga sarano so kung mapupwede, ma-advisean niyo itong mga mayoris itong na DPWH itong na Second District of Samar na anam mo lagi nang yun kung mapupwede no? It is the challenge for you mga sir, mga ma'am na kung mahimo la no kung mahihimo gudla o mahihimo la nga kada aga makaghangyo mapansaribuhan niyo no masaribuhan niyo itong National Highway kada kung pabisan itong pagsunod la no mga sangkayan itong populasyon labi na diditayabong pagsunod kita itong may tulay ng tipakatulog itong may sementeryo no katapusan manggat pa mabawas-bawas ang ihapon itong amon na ginaagian nga kapurian kasumpay ini nga pagkagatapo-tapo kay kayo tatlo na mga kadlasanon ay kasi kadlasanon na nagpapakapuki mong sangkayan nagdiditong gilid ng kalsada na daw sugat in waray na namon papakainan, no? Waray na namon kakagtuan tungod hining perwisyo na durot itong pagkagatapo-tapo. Isang man ngani itong mga balay na gilid kalsada na naarapan na itong mga mulutlo nato na mga residente kay nasulod na itong tapo-tapo. Nagliliyong-liyong. Mabagahin may buhawi, ipo-ipo nga may naaging nga sarakyan nagpukumpul-kumpul kaso ng tigda magpusat dito sa area. So, naman ito na kung sirin pa challenge ng DPWH calling the attention labi na ito na dito na DPWH Samar Second District itong Samar Sir no? Kung nakita ka man ng video na nakakabatik ka hininga ako na kaya ka my challenge to you is kung may himo no? Magkandak ka mo mag-request ka mo kung ano nga ahinsya pwede masiguro ito na fire truck no? Makipag coordinate ka mo no? Kada bungto may mga fire truck no? Calling the attention sir nga makikoordinate ka mo ito na kada fire station mag-angyo ka mo pabulig na magpasaribo itong kalsada no? Ada na ito itong restore yan sangkayan na so, what is important in kahit pa paano masolusyonan natin matagan natin yung alternatibo bisan lang ko ay nga pamaagi makasangkayan kaya man nga bisan ako dito Maria sige taksabya kay para gihapon matagan yung gutiay nga alternatibo na diri maura-ura itong tapo-tapo. So that is the challenge, sir ha?
from Samar Second District DPWH. Sagad lang kung nga ordinaryo nga mulot nga Samar no na tamo to namon nanyo from the voice of the people of Samar na unta pamatian ito namon na pangaraba na na-experience ha unong kining pagtaga-tapo-tapo dinihiton na National Highway or Daang Maharlika no nga nagpapasalamat kami ano yung magiging aksyon ngayon unong hining sitwasyon ngayon unong hining issue na maging ma-care gihapon ni sa pamanikon yung motto DPWH cares nga DPWH in action. So amula ito magsangkayan ito natin inihimong video kaya ng mga oras kaya diri ko na kaya ito na akong konsensya may unong ini sangkayan na diri ako kasing pa dati ko maginaga pero ang importante na pamatian ito na karuyag signo no simple man la magsangkayan anaton lagi nanyo kung may himo sa ribuhan iton kalsada makikoordinate itong DPWH na itong fire station kundi na may ada ito total may ada man mga fire station fire truck itong mga local municipality like itong yapon depende na itong arrangement mga ma'am mga sir no from DPWH coordination with the fire no magpabuli ka mo kung rin yung truck sadang magkakargahan tubig para magkasarili hindi ka mo magpa-request siguro magpabuli ito na Bureau of Fire Protection kada bungko. So ang pamalayan natin challenge para sa pa di Gayabong area di ka na di may tulay ganyan to di pagkatapusan itong may cemetery or itong Gayabong Central Elementary School itong tapo-tapo labi na kairo po isang kaya itong mga estudyante no? Mga kabataan singpa itong era immune system itong era resistensya in magluya pa tapos tugnan pa itong pagtaga-tapo-tapo ito sakit ko itong mahingangantuan no? Nga ni hika kulwari ka hika bakit magkamayada ka na yan na hika kayo makinig na pagtaga-tapo-tapo magasangkay hindi ko lang ni halabaw na amoy pa natin nagpagawa sa kita diri ko na kaya natin siya maupay na lang oras ayaw na talaga